pala guys, tuloy na natin yung ginagawa natin guys. So meron tayong spare kit na papalitan. Yun, yung filter niya guys. Tapos papalitan din natin yung spark plug. At saka yung yun, yung filter niya doon sa gasolina niya, doon sa loob ng lagayan ng gasolina. So okay guys, palitan natin, check natin kung mapapa-under natin to guys.
Yung panglinis natin dito guys, gasolina guys. We are using gas for cleaner.
Nubo na tayo guys. Kaya kailangan malinis muna natin guys bago natin ibalik lahat yung mga cover. Kasi para medyo maganda naman tingnan.
natin. Yan. So, wala siya malakas yung andar niya guys. So, good condition na naman yan. So, job well done. Power na tayo ulit. Okay na yung tono niya. Ayan, natono na natin. Tama mo, yung power niya, okay na. So, thank you, thank you.